Magmamalang namin ako. Good afternoon, Mayor. Good afternoon. Sa mayroon naman din, ibasig kami sa akin, kaya kaya't kalahin muna na kablaawan. Ang ganito yung bisnitas tayo, nga naman yung mano, ito'y namumahili tayo, naglumas natin magten. Hindi tulong para kada kayo lalokyan Diyos. Kaya kung isa-isahin, ganito yung bisnitas tayo, introduce them. Kaya dati kapunaan, bisita tayo at malim. Kaya may sa amin tayo akong municipal mayor. Sunay ni Mayor, hindi Nueva, Ilocos, Norte. Ani Mayor, kasabi na nagwanan, na napagituloy are the members of the Sangguniang Bayan, ni ako SB member, Benabel ang dami ni ABC Federation President na Mr. Francisco Rambaut. Then the Municipal Administrator ni Mayor and Engineer Roel Alendito. Kada kayo akin, ako bisita sa mesa na naibag na maligyo, ganagyaman kami ako, hindi umayo, ito yung ilimita ko nung masakit, mag-ted kayo, hindi matulong para kada kayo kabsat na PWD. Actually ako, hindi pa kayo kapwa, nagiling na nagkapwa ng nagkapwa na kayo kayo sa jay Enrile, nagtaybigan. Kaya tamo yung nagasat kayo ng kabsat, tagamin na kayo dahil siya yung request ni ako mayor na may ikan, iti ko yung narinig pass. Kaya naman pa'y ako ado iti pamilya, yan na naapektaran, iti ko yung panagbagyo, partikular na dahil yung panagnato na dahil yung dalong. Kaya maragsakan ang natamin tagamin ang mo nga awan, iti na-record na casualty or injury, iti ko yung panagbagyo. Yaman tayo minapo Diyos, tagamin, amin na lalungin Diyos, naman may nagtapkel, intent na nga problema. Ito yung panagkato, hindi dalong, get safe, hindi amin, hindi kayo sa mesa ka na tayo. Kaya hakunay kami tugit ni Mama nagsalita because I would like to give most of the time, nagsalita ni ako mayor, naglumasakit pang tenten, hindi masisip na mensahe para kada tayo amin at ito'y nagtakamalim. Kaya alay lang tayo ng daway, ako mayor, SB members, and all the team of the municipality of Nueva, extend my heartfelt gratitude for this relief funds to be given to our constituents. Rest assured, binigay nila ito will be used para po sa kanilang everyday life. Alam ko po kasi na marami pa rin po sa kanila ang hindi pa rin nag-normalize yung pamumuhay nila. Marami po mga mangingisda, marami po mga magsasaka, pero hanggang sa mga panahon na ito, marami pa rin po ang mga napahak pa rin, yung kanilang mga palayan, nataas pa rin po yung tubig ng ilog ng Cagayan, kaya hindi pa rin po sila makapaghanap buhay. So kada kayo akin natin mga ikan, nagyaman tayo muna yung kada mayor, and then team na from Nueva Era, kada kayo hindi nag-iila. Kaya kawan ito nga po, hindi madamdama, no madama yung distribution, kaya i-observe tayo na taak po din yung social distancing. Because lumapaya po tayo na dito yung relief operation, kaya tandaan na tayo ako at kaya nagmasakit problema tayo yung COVID-19. So ako kaya ako nga at tayo ma-violate tayo kada yung health protocols na mapununahan tayo madanagan ako. We will make sure na mesa-mesa kada kayo at dato'y timid-timid na nga gawin ni Jen Tiban Balay. So manin, ang yaman namin dito yung magundaway, ang yaman namin dito kayo. Municipality of Enrile, kaya tawag at kami dahil na po mga sisitap. Kaya may matangan, pagkili karatuang sasabi, hindi nga
ano mo maininig, Ilocos, Ilocos Norte. Ngayon, kalpasan ni Bagyo, nakita mi di social media, nabuya mi di TV, nangyagami ni radyo, hindi napasama di probinsya ng Cagayan. Kaya, ijay nga nagpagin, nagsasalita kami ng mga na pinituan mga anak mi, ni ako mayoran. Nga isula iti nagdaman para sa mga mailanon, isang kabasig na tulong. Kaya, nagsama ka muna na ako na dito may isang tindahan na isang kabasig kita tulong ako. Pinupili, dahil ano mo, idanak mi, organization, kastakan na dapat ikinagasta ako, ikinagpami, professionals, templado, di munisipyo, yan aming dapat barangay, kaya nagapila kami na napaga, kaya sigurement na nag-explain nila, so dito kita, idaanon ka na ngayon, isang kapasit na tulong, kaya ang umi, mga kapasit, kaya tinagdang mga patingkar ka na kayo, kaya kagda, pinagkaibisan namin nga pagkaibigan. Nagkikisa na namin nga padang na Ilocano kaya taga-Piso. So nga na ngayon, inapili ni nga sektor di mapungkurang PWD ang umi nga nagkaibigas nila nga misa nga mga sapot. Distensa niya ako, basikat na balang ni nga nagkaputi, gusto